Mal, anong merienda? Vegan pizza. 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 Homemade. Wow, sarap naman. Oh, puto. Mahal pa mo muna sa vlog, sorry. Good. Okay. Ano na yan? Ito yung mozzarella cheese. Vegan mozzarella cheese. Vegan mozzarella cheese. Ayun sa baba. Galing mo ah. Pwede ka na ako nun. Ano? Asawa. Ito yung pagkakagawa. Ito yung ibang recipe. Sobra pa pala. Pero pang dami to. Gawin nga natin itong malit na vlog kahit mga 2 minutes vlog lang ito. Hindi, kakain naman tayo. Sarap boy tayo dyan, nakakawa. Ulit. Sarap buhay tayo dyan mga kawaks. Kawaks yung Ito gawin. yung mga ano yung Parmesan. Hindi, dinagdag ko na rin. Dinagdag na. Paano mo dinagdag? Yan yung yun yung pang pasarap. Ay, sarap ng buhay. Ano bang ma-share natin na dahil masarap ang magsiyasiyas, tulog kasi. Kaya napatulog yan. Huwag mo namang sobra-sobra ta. Galing akong bike kanina eh. Nakadalawang long ride ako ngayon dahil delivery sa kasama si Boss Jerome. Dito sa lugar na to. Kita yung Pangasinan. Anong luto niya? Okay na yan. Kain na ba tayo? Oo, bababad ko muna dito para ibababad ko. Hindi, bababad ko muna yung spots na yun. Para ano, makalimutan ko namin naman. Siyas-siyas. Ano siya siyas? Kira na lang. Anong gigisingin mo, bata? Gising mo siya. Siyas. Anong oras kita gigisingin? Bad trip niyo, no? Pati mo yan, man. Ay, napat ko na rin yung nakaraan. Yung kanina? Mm-mm. Ika lang? Ayun na, gising na. Oo. Hi. Nakaupo na kagad, biglang bangon na naman. Hi. Love you. Gising mo lang, no? Kain tayo pizza. Gusto mo yun? Homemade na gawa ni mama na pizza. Imumukbang ba yan o wag na? Time-lapse na lang. Sige. Homemade patatas. Ay! Ano, gusto mo makita sarili mo? Nagre-reklamo? Ha? Oh. Hi, Asiya. Ano? Pagising mo lang, ha? Gutom na ikaw? Kamusta naman? Gusto ko ilaw? Sige. Iyan mo yung Okay. Yan, para maganda na yung color ng video. Sinong kamukha mo? Ako si Mama. Si Daddy si Mama. Gwapo na si Yes, oh. Talaga namang... Bakit? Kung mag-alala, yung college mo, nag-ipon na ako ng pampiyansa mo, ha? Pang makukulong ka eh, no? Kulit ka eh. Halika na. Hindi pala naka-record. Ulit. Yung mga sinabi ko. Ngayon ay October 4. Ayun ang merienda. Sunday merienda. So, CS masakit yung ipin mo. Ha? Ang galing ni daddy mo eh. Kala niya nire-record niya. Uy! Ano yun? Ha? May ganun. Ang sarap tingnan. So, ko ilagay yan sa plato na lang. Sa kutsara. Ay, dapat sa plato na lang. Ano ba yan? Okay na yan. Diyan natin sa mga.
Dapat meron tayong ano. Yung bili ka ng magandang ano. Tawag dito yung... Angat mo mga isa, mahal. Angat mo yung isa. Kahoy mo. Isa lang. Yan, yan. Ito na yung gagawin natin. Okay na. Yan na yung thumbnail. Halika, kain tayo. Mangan tayo. Cellphone mo, nakalapag lang dyan. Yan. Focus ka sa akin, boy. Yan. Setup ko yung camera para time-lapse na lang mga kawa kasi ganun na mga editan namin ngayon. Time-lapse, ano. Gusto sana magmukbang kaso mahabang setup. Saka pagod ako ngayon. Pagod ako. Alam niyo naman, pag rest day, hindi naman nagre-rest day yung business natin eh. Nag-deliver pa rin tayo ng product. Kaya, ano pa rin, tuloy-tuloy yung SDF natin. Hindi lang ako nakapopost, pero meron tayo. Room setup. Pa rin. Kailangan matanggal to kasi nandito yung wire eh. Ano yung saksakan ng TV? Eh, pupunta dyan si Aseyas. Kaya hindi pwedeng tanggalin. Kaya, tiis tayo na medyo nakaharangin dyan. Relax. Time-lapse ko na pag nandito na si Mahal para kakain na kami. Mga kawak, ha? Dandan na sa'yo. Ses, dandan. At yun nga mga kawak, nakita naman, kumain kami, putib kami. Gumawa pa si Mahal ng parang pandi pizza tao doon. Masakit yung thumb ko. Mag-outro na kami. Asiyas, tingin ka. Dang! Saka, medyo binabago namin setup ng aming vlogging dahil parang malakas siya eh. Hindi maka-vlog ng sobra. At ano pa ba? Ano pa nagkakabisiyan natin? Saka buntis si Mahal, di ba? Enjoy namin yung time na magkasama. Kasi parang natuto kami kay Cassie Neistat na nagbaba siya ng time niya sa mga video na. Yun lang naman. Tsaka Mahal, ikaw ang sabi mo sa natin yung mission. Wala. Ha? Wala. Ayan, masarap. Yung bigyan na pasta namin ngayon. Pasta? Pizza, yung pizza. Oh. Ha? Sarap? Sarap ba? Opo. Ay! Ano ba? Asayas oh. Okay. Mushroom. Bilis. May nauto. Naman. Team Love Life. And pure happiness. Salamat, Mahal, sa paggawa at salamat din sa maraming bagong tuklas na pagkakataon ng buhay namin. Thanks God. Mahal.